Tunay na hardcore, sir. Nakapaa. Panis. Tira! Talo! Dami sakyan, ingay. So, panibagong ride ulit, panibagong vlog. Welcome nga pala sa channel ko. So, for today, we are on our way to DRT. Sa DRT, hindi ko pa alam, depende sa kanila. Basta mag-DRT daw kami. Doon na siguro mamimili. Alam ko ang trip nila mag-falls. So, ibang way ito. Nasa Caloocan, North Caloocan side kami. Tapos basahin daan kasi umulan kagabi. Muntik pa kami hindi matuloy. So ayun, let's have fun, let's do it. Sama nga pala yung team do it lang sa isang pinsan ko, si Butaw. Tapos nagmamadali kami umuwi daw kasi may mga pasok yung iba. Kaya natin kung oras makaka-uwi. Tingnan natin kung gaano kabilis. Sobrang labak doon. Nandito kami bandang Deparo. Hindi ako nagkakamali. Ang daan namin is yung tagos niya na Bulacan na agad. PSD-DM. Hindi ko masyadong kabisado ito eh. Si Konos nakakalam, nasa na ako. Pero puro looban yung dadaan namin. Walang ano, walang main road masyado. Nag-ride out nga pala kami 6:20. Usapan 5:30 mag-ride out eh. Tinanghali ako ng gising. Sorry na, God bless. Sorry na delay, sorry. God bless. So ayun, medyo na-delay ko sila. Malapitan Road. Sports complex yata ito ng Caloocan. Just sports complex ba yan? Ako nga. Nasulat pala. Caloocan North. Ay, Caloocan Sports Complex. So, hindi ako masyadong familiar dito sa daan na ito. Bahala na sila muna. Ilagaw nila ako hanggat gusto nila. Nakapili na ba kayo na pupuntahan na falls? Kareta. Ha? Kareta. Parena? Kareta. Pareta? Kareta. Bareta. Saan ba ito? Hindi kita maintindihan, Jo. Mamaya tayo mag-uusap. Saan tayo punta ang falls, Nelson? Anong falls mapuntahan? False alarm.
Tatanungin ko si Gons. Gons, may falls ka nang napili? May napili ka ng falls? Yung ano daw, ano yun, ang gabi? Ano ba yun? Hindi ko napansin. Kareta? Bareta? Kareta. Gareta? Kareta? Yun, naiintindihan ko rin sa wakas. Kanina pa sinasabi ni Anjo, hindi ko maintindihan. Ang galing! Ang galing! Pero wala sang Oo. Natsambahan lang natin. pero malapit daw dun sa ano. Ano yun, pumunta mo Sa Secret Falls. Ah. Hindi ko lang alam kung dadaan doon. Dadaan na alam mo. Alam mo ba? Kala ko hindi mo alam. Tapos ikaw si Nelson eh. Palbakwa pa muna. Wala, parang dami doon, oh. Pwede sakain muna to eh. Para loito-loito na eh. DRT na ba yan? Oo nga no. Oh, DRT na daw kami. Pwede na! Anong village to? Ha? Centerville? Shelter? Ang mangyayari sa tenga ko, ba't ang bingi ko ngayon? Ano ba practicein? Trail. What's up, jet ski dude? Jet ski dupe ako. Sino jet ski dupe? Sabi sa akin niya, Anjo, shelter bill daw kanina. Ngayon palang shelter bill eh. Yung laki ito. Ganda oh. Lusong. Saan ang lugar na to? Anong lugar na to? Ha? Muson? Nasa Muson na daw kami. Oh, coffee muna while waiting. Nantay namin si Nelson yung naka-fat bike. Pagod ata. So nag-aantay pala kami sa wala. Inaantay pala namin nag-shortcut. Yung isang daan, yung mas maikli. Nadaya kami doon ah. Umiwas sa ahon. So doon na namin siya yung mimit sa rotonda ng Bigte. Yung pabitbit tsaka pa DRT. Long cut kami, long cut. Ang magandang tanawin ng Bulacan. Tapos mga forest na ito. Oh. Oh, ahon. So, nagkadaleche-leche. Naligaw dahil sa akin may mali ako nalikuan. So, adventure muna. Ligaw muna sa Norsagaray. Woop woop. Ang ganda oh. Hindi ko na alam kung nasan kami. Basta Norsagaray. Taas na kami oh. Walang walang part yan. Oy, lusong. So nagrotonda kami. Ito na yung rotonda. Diretso lang kami. Nakita nyo naman na to sa unang DRT ride ko. Whoop, whoop.
hindi na kailangan pahabain dito sa daan. So 1 hour mahigit daw nagantay sa amin si Nelson dahil sa pagkaligaw namin. So ito, rekta na to DRT. Familiar na ako dito, hindi na maliligaw. What's up, guys? Doodles? Let's get it. Let's get it. Yan o. So medyo traffic. Naabot na kasi ng tanghali. Time check 9:06. Diyan ang haba ng biyahe namin dahil sa ligaw. Pero ayos lang, sulit naman. Saya naman eh. Laban lang. Selfie muna bago lumamon. Ito. Medyo mainit na, pero may gusto akong kainan dito eh. Natatry ko na yata ngayon. Sana pumayag sila na dito lang. Kaya masarap pa yung pares mo. Subok na yan. yan. Ako na po sa pang sticker. Mapa-exercise naman ako, kaya ako kumain eh. Maubos mo na yung ano mo, no? Cookies mo. Yame. Papadala ko na Kita eh. Okay. So tapos na po mood trip. Game na ulit. Medyo mainit na. Time check 9:49. Busog na. Lalo talagang babagal. Palayan to. Morning! Medyo malapit kami sa Arco. I think mga walang 4 kilometers. Morning, sir! So, konti lang yung mga pumapadyak ngayon dito. Hindi kami masyadong kasabay, tapos konti lang nakakasalubong. Weekdays kasi. So, touchdown DRT. DRT Arco. Daan Kareta. Solo muna. Okay,
tayo tapos na sa mag-picture. Maghahanap na ng pupuntahan. Ready nyo na yung mga script nyo sa pagtatanong. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Tara, tara. Dito tayo sa taas mag-search. Sa view deck. DRT view deck. Solid din. So napag-desisyonan, nakakanan kami pa Secret Falls dahil may isa pang falls doon. Doon na lang daw kami. Let's go. Kaya oxygen nga muna dyan. Tatrangkohan ko lang si Butaw. Dito na kami. Doon na ulit sa dating way. Kami on din. Tayo na sila. Tingnan natin kung paano sila aahon. Antayin ko kayo, una kayo. Para pa-videoan ko. Let's go, let's go. Oh! Nangyari! Sige tumayo! Paisa, raka mo. Ito paisa. Unti na lang eh. Totoo. Lost na ito. So napag-desisyonan na Daan Kareta Falls instead of Mandala or Secret Falls. So let's go. Bayad na kami environmental fee. Okay. Sabi ni Kuya mga 20 minutes pa entrance. Dami ahon Kuya. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap eh. Lusong naman. Okay, gusto ko yan. Nagutok.
nasa desert dito ah. Yan rin. Ahon again? Sana all nakamotor. Oy! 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 Selfie muna bago lumusong. Natapos na namin yung dasahon daw, sabi ni kuya. Ewan ko kung ini-scam kami. Sana wala na nga. Bago dumating ng parking area ng Kareta Falls. Tara na tayo. Tara. Ano? Kaya ba? Ha? Naka-Kareta Falls ka na ba? O, tara. Woohoo! Oy, puro lusong nga ah. Oops. Ano yung parking na to? Ah, parking na pala to. Morning. Morning. Good morning. Good morning, para sa post na. Morning sweat. Morning sweat tawag dyan. Morning sweat. Sweet. Tulak si Anjo. Oo nga, pabalik mahirap. Super tarik. Uphill master naman. Kasi legit to wasak. What's up? What's up, Densky dude? What's up, Densky dude? Sa prank. Walang tigil ah. No, sarap yan. Pag nakakonsum sinelo ka. May ano naman. Tatawid na kami. Pagkamutan na naman. Galing Nelson ka na naman. Wala na, puno nga pagtikop. Dami pala lang. Oy, tara ka. Ayan. Palma ka lang.
Maximum of 2 person only. 2 persons. Hindi yung team na dito. Ito na dito mamaya pa. May medyo. Huwag ka na dito mag-iusi ka pa. Dito ka nagtuka. Tayo. Hindi ka na inaboy yung bibira ka naman eh. Nakaganda-ganda na pwesto mo dun eh. Ba't ano tataas na kukuha nyo dito? Nag-ano pa to, umakyat pa sa bato para umano. Para makaupo. May manok pala rito yun. Ay, order pwede pala magpag-grab eh. Ayun o, chicken joy oh. Abot pala dito eh. Pwede ba? Grab te. Baka dito. Bawal ba te? Ay, lalo mo. Kanila yan. Nakanili. So, napagplanuhan, nakakain muna kami sa, ano yun, Mandala? Mandela? Mandalay Bay. Bahala ka dyan, te! Ba't naniningil ka ng bayad ng kape? Paano kita? Babalik naman kami dito. Andiyan kami nakapark eh. May kape ka pang isa doon, te, ha? Sa'yo naman yun, te. Ikaw talaga, oh. Hindi mo na kailangang bayaran. Yan pala. Walang ngayaka ako, hindi mo sinabi agad. Diyan? Nakalawlaw lang. Tunay na hardcore, sir. Nakapaa. Pani. So, dito na kami eh. Oh, pasok na. Welcome to my island. Ha? Meron pala? Bayad ka, boy. Sige, talon. Let's go, let's go, let's go. Baba na. Tayo ka dyan, sir. Ebidensya. Galing sa tubig eh, parang uwi niya. Processing. Tira!
Talon! Ulo-ulo! Torleg. Pwesto ka. Ako man ha. Ay, doon kape. Baka ako, boy ka naman dahil ka. Patanglawin. Dito nyo lang makikita to sa Doña Remedios Trinidad. Anong lugar to? 12 Falls. Parang kamamo. Ha? Kakaibang species po natagpuan dito sa falls na to. Lahat aalamin. Ito po si Kuya Kim, ang matang... Ay pa. Laspag, di pa nag-iisip na buhay, laspag na. Paano uuwi? So yan na, silipin ko lang kung ano meron dito. Nakapapanik lang. Pre, may daan doon. May daan doon. Nakalagay tuno baliches eh. May shortcut yata dun ah. Let's go. Anjo, Anjo. Una na ako. Pagod yung hike pataas. Okay, let's go. Oy, Jo, tira! Jo, tira! Ano yan? Walang nga! Oo, tuloy-tuloy nga eh! Hayop! Yeah. Hayop! Da-downhill nga eh! Woohoo! Woohoo! Sarap! Sabay, wait lang. Tayo si Anjo. Ang tagal, di ko tuloy kayo nakunan. Kami tatlo lang. Ang tagal. Huli. Ako huli, gagi. Sige, tira. Let's go. Walang mamemreno ha. Woohoo! Oy! What up? Puti, hindi serious injury. Oo, sir. Tigilan nyo na. Tigilan nyo na, gagi. Nakakabito to. Go. Highlights ka daw ah.
picture daw. So dito ko na ulit tatapusin yung video. Masyadong mahaba na naman eh. Bali, ang saya sa DRT. Hindi talaga ako binigo ng DRT. Lalo na dun sa dalawang falls na pinuntahan namin. Ang saya doon, syempre, mas masaya yun pag may company ngayon na mas masaya. Diba? So, eto, lap trip tong video na to dahil ang kukulit ng mga kasama. Shoutout nga rin pala sa kasama kong mga ka-team ko na team do it lang. Mabuhay kayo. Ang tanong, babalik ba ako ng DRT ulit? Yes, of course. Sobrang saya doon. Marami pa ako hindi napupuntahan. Gusto ko i-try lahat ng pwedeng puntahan doon. Katulad dati, ang ginawa nga pala naming route is yung nag-McArthur highway kami pa uwi. So, para naka 100 plus kilometers kami. So, yun lang guys. Bali, salamat sa lahat ulit ng nanood. Huwag niyong kakalimutang i-like, i-share, and mag-comment na rin sa video na to. Kung hindi nyo naman natripan, pwede nyo rin naman i-dislike. Siyempre, ang pinaka-importante sa lahat, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe. So, yun lang guys. Thank you sa mga nanood. See you again next time. Bye-bye!